Ako nagpundar at nagsimula nagpakahirap dugo at pawis ang puhunan kasama ang tiniis ko ang pangungulila. Tapos halos patapos na, sila na lang basta ang kukuha at makikinabang. Hindi mo kayang tumawa ng dalawang beses sa iisang biro, pero kaya mong umiyak ng paulit-ulit sa iisang dahilan. Isa po akong OFW 10 years na dito atilay, dito sa bansang Kuwait. Meron akong tatlong anak puro lalaki. Pero hindi kami kasal tawagan nyo na lang po pala akong Eden. Nakikitira pa lang po muna kami sa aking biyanan na napaka-consentidor sa anak niya. Gustuhin ko man bumukod pero ayaw ng aking mama's boy na kinakasama. Ayaw ko naman din solusyonan ng paghihiwalay. Kasi naaawa ako sa mga bata, kaya pinilit ko na lang natiisin ng lahat. Noong una ayos naman, ako ang kinakampihan ng aking kinakasama over sa nanay niya kahit papaano eh pinaglalaban naman niya ako. Kaya naman sa kagustuhan ko bumukod na sabi ko sa kanya para mapadali mag-abroad ako pero huwag ka mag-alala at dyan pa rin naman tayo sa malapit gagawa ng bahay. Kung po ate Lay, sa lupa pa rin naman nila, kaya napapayag ko na rin siya. After one year ko po sa abroad, pinasimulan na namin ipakonstruksyon ng bahay. Sabi ko laki-lakihan na niya para maluwang din. In six months po, nabuo na ang bahay at finishing na lang ang kulang. Dito na rin nagsisimula na dinagaano nila pinapakausap ang mga bata sa akin. Nagtanong-tanong ako sa kapitbahay, sa obserba nila nagtatrabaho daw ang mga bata at may minsan din pinapalo. Narinig pa nga nila na pinalayas daw ang magkakapatid sa makatuwid inaapi nila ang mga anak ko. Malaman laman ko na lang na pinagbibinta na ang aking mga naiwang mga gamit at pinamimigay sa kanilang mga kamag-anak at pinangchichismis na naglandi daw ako dito sa abroad. Marami daw akong lalaki, ka-video call at ka-chat, lalo na nagsasend daw ako ng mga picture na nakahubot-hubad. Sa iba't ibang lalaki, para daw magkakapera. Ang malalapa, tinawagan ako na wala na akong mauuwian, magpadala na lang daw ako para sa mga bata. Pwede ko na rin daw kunin ang mga bata kung gustuhin ko. Yung tungkol sa bahay naman, sabi nila sila na ang magpapatuloy magpagawa kasi meron na daw siya bagong girlfriend at nag-offer na siya na ang magpatapos. Kisyo wala naman daw akong karapatan kasi di ko naman daw yung lupa. Kaya kanila daw yung bahay nung nagsabog ng kakapalan ng mukha. Sobrang dami literal ang nasalo nila. Aba, akalain mo yun. Ako nagpundar at nagsimula nagpakahirap doon at pawis ang puhunan kasama ang tiniis ko, ang pangungulila tapos halos patapos na, sila na lang basta ang kukuha at makikinabang. Sabi ko ginawa ko yan di para sa kanila, kundi para sa amin, ng mga anak ko. Bilib na bilib ako sa kalandian ng babae ng aking kinakasama, lalo at isang OFW din. Magmalaki pa na pag uwi niya magpapakasal sila. Lalong gumuho ang mundo ko nang mahulog ang bunso ko sa puno ng manggadiko na kaya isulat pa pero nawala siya. Gustuhin ko man umuwi agad, pero di pa tapos ang aking kontrata kung ipagpipilitan ko malaki ang aking babayaran. Masakit po at wala na akong magulang, malayo din ang aking isang kapatid na meron ng pamilya. Ayaw ko naman siya madamay sa kaguluhan ng aking buhay. Ang magagawa ko sa ngayon atilay, di na panghihinaan at patuloy kumapit pa unti na lang makakauwi na.